Kaya nga po. Siya din. Kaya iniwan ko yung ano. Sobrang init po. Siya din, nagaganyan. Lalo na ngayon, summer, mainit. Nagkaka-hotspot sila. Pero okay lang yan, hindi naman nakaka-affect sa ano yan. Ay, chubby. Chubby. Normal niya ko Sabi ka yan. mo? Opo, Mabilis lang siya kumakaisip sa araw. chubby po. Normal lang yun ah. Gano'n karami yung isang beses? Yung beses lang, Isang mo. araw. Hindi, gano'n po karami nga po yung pinapakain. Pati lang. Oo. Katawan na siya. Parang Talaga isang siya ano tabahan. niya, parang isang gano'n lang ang kamay. Ay. Sir, pawak na lang, sir. Hindi ka Sabi sa'yo, hawakan mo yan Oo, eh. sa dalawang tenga na lang. Malaki ba ano yan? Po, Bola niya? makikita nyo, kita-kita. Oh. Ay, yung balls, yung lock ball. Bola niya, oo. Oo, hindi naman. Okay na ba yan? Nagawa pa? Ano po, kaya po. Sa tenga kuya hawak. Opo, ibaba niyo lang, sir. Hindi ba ano, madugo? O na-miss lang kami ng ano? Na-miss lang po kayo ng bilang mo. Pero wait lang, i-videoan ko nga. Sige ma'am, wait lang daw, wait lang. Wait lang, i-videohan lang. Opo. Kasi yung first stud niyan, hindi pumasok yung bola, napakalaki. Malaki yung Kasi yung bola nung ano eh, Parang chihuahua yung... Hindi, sakto lang po yung ano nito. Isa, Hindi yung pumasok lockball pala yung- tinatawag, sinasabi niyo. Lockball, hindi po. hindi pumasok yung bola nung aso. Di siya tuloy nagbuntis. Try natin ipasok ma'am. Wala pa naman tong hindi na ipapasok eh. Nanyakas kasi to. Okay na po. Sige, go! Kawawa naman si May. Kamukha Iyak yan si May. kamukha si Macy. Kamukha. Parang hindi kasi toy poodle yung na-contact namin noon. Parang mini Oo, chick. Nung New Year lang po ito, napakain namin ng chicken. Bawal talaga chicken sa aso. Kaya pala nagkalbo si May. Ito rin yan minsan. Huwag niyo po Ano papakain. siya? Patsi-patsi. Opo. Sige na, umawa ka na, ayaw mo yan. Ayaw mo yan, boy. Mami, camera po. Uy, Camera niya. Sige po. tapos na kuya? Ay, di pa. Ikat mo na lang pag yan. Sige na po, kakat ko na lang. Yan guys. Una daw, hindi nagpawasok yung lockball. Ngayon, tayo natin. Hindi siya umiyak. Mali lang pututin nito. Kasi nung ano, ito talaga iyak siya na iyak. Oo, kinabahan ako nung kasi umiyak siya. Gentle to. No, boy. Hingit ka na Yung naman. anak mo kasi maganda siya. hindi napapaligiran masyado. Pero Yan. maganda yung tsura niya kasi. Napakit. Tisoy yan pag ano. Para sila ng mukha. Tisoy yan pag wala yung sugat niya. Gwapo yan. Lalaki ka ba o Ay, lalaki. Baby pa yan, 3 months Yun lang. po. Isa din yun sa ano, tips. Paano malaman na fertile ang aso. Lalaking aso. Paka mo pa, gusto pa. Okay, tirahin mo na tirahin. Okay, ayos mo. Sabi ko nga yung ano, yung kapitbahay na aso namin dito, pumupunta dito. Opo. Ayaw niya maniwala. Isa na po yun sa ano. Pag yung lalaking aso nila lumalapit na sa babae, fertile na po. Hindi namimiss po ang aso. Magaling yung mga yan. Magaling sila magdumot. Eh, hindi naman nalabas Halata yan mo eh. naman, tingnan mo, may territorial dyan. Yan po. Visit. Sila po yan. Minamarkahan ko nila. Meron dito. Ayun, ang dami oh. Ang daming nagpo-park Yan, dito. ganda sa may kabilang bahay. Ay, hindi na iyak si Misha. Patong mo pa. Good girl. Para ano, masulit na yung biyahe niya. Okay. Grabe kuya, nakapasok na tapos sumahan siya sa Opo, nangyari. Pwede na yan? Pwede, Ano pwede. ginagawa na ako? Oh? Grabe ka. Alam mo yung ni ano. Yung ibang aso, Pero lalak tumitigil na ng yan, mata. kuya. Pwede pa na yun? Sana, Grabe ka. sana hindi madami yung anak para di siya mahirapan. Hindi, sabihin mo sa dasal mo baliktad. Sana marami ang anak. Ay, gano'n. Kasama yan. Ilang Kasi beses- kuya, hindi siya makalaga sa baby niya. Nilo, Hindi kasi grabe nung ka. first time niya kasi ano. Uy! Isa po, makakakapag... Makakarating na ng langit. Hindi nagre-reklamo si Macy. Gusto nga niya eh. Kaya, Diyan ka na habang ano,
Ano nangyari sa sugat niya? Hotspot po sa init. Tapos kinamot niya. Ito naman. Kinamot niya. Ito naman ang mukha. Kaya huwag kayong Ito rin, meron magpapakain yan. ng ano, ng... Ayan o kuya. Opo, huwag kayong magpapakain ng... Bumibili kami nung, alam mo manok yung- malalansa. Yung ano, yung sa bayan, yung mga gulay-gulay na parang pang-rabbit. Kinakain niya naman. Pwede po. Mga Ma'am, gulay-gulay bawal na na beans. gano'n. Bawal na beans. Lahat ng Ay, beans. oo. Black beans, munggo, Mga red repolyo beans. yung mga ano, Mga dahon-dahon. Oo, down Pwede sa po yun. palengke. Mas healthy po yun. Okay. Kamatis. So pa? Grabe siya. Gusto, Ilang buwan na ba yung kuyang walang ano? Matagal na. 2 months na ata. eto aso mo talaga yan. Opo. Ang cute ng mukha na. Ang mukha na si Mish. Miss ano, Miss? Sarap. Kuya, may ginagamot Pakilog. kami sa ganito. Meron din mo. Sir, Betnoderm. Mabilis. Dami na nung pang tao. Saglit lang. Tanga. Ano yung tao po? Sa Shopee yung Sa binili. Shopee. Mga rashes pang tao. Mga rashes. Oh, pwede rin po. Mawawala Yung siya. parehas Okay lang. naman din. Sarap. Pero hindi siya umiyak. Sinulit ka ni ano. Kamukha kayo, Mish, oh. Aba, itapat ko, Picture itapat niya, ko, ma'am. bilis na picturean ko. Bilis. Kamukha silang dalawa. Di, Miss. Pagwalis na yung kamay mo. Miss. Sakit. Red nose pa siya. Opo. Ako yung ano. So, kami sa... Ang hirap kaya kuya maghanap ng Ganyan poodle ka pa, dito. ah. Mahirap po. Hindi na puro shih tzu ka ilip. Oo, puro shih tzu. Puro shih tzu. Aso dito. Madalang po. Magkano ang bentahan if ever ng mga baby mo? Yung, Walang mga, papers. yung client ko, nakakabenta sila ng 12-15. Ito kasi binili ko sa Cavite. Ano, 10. Pwede po. Kahit ganun. Basta hindi mo niyo ibababa sa 10. Kaya nga eh. Yun na kasi yung... Mas mahal pag may mga papel-papel ka eh. Yung may papel ko na isa, 25. Oo, pag may papel talaga. eh, Ito na 25. nga yung ano, ang tagal ko siguro mga 2 months ako naghahanap ng mga aso no. Ang cute Gusto na kong bumili. naman. Ang cute naman nito. Girl na Ang girl cute ko na yan. po. Ano matigas dito? Oo Yun nga yung sugat mga siya. ano, nga, sugat-sugat niya rin nga. Huwag niyo kayong magpaano nga, mamanok. Ayun, marami siya. Oo. Ito pang meron pang sa dito ito. Ito, galing din to. Hindi na. Hindi Ano naman. yung larisal ko yan? Ano rin? Na ano niya, nakaibig sa gabi niya. Ito nga, mabilis lumaba yung buhok eh. Ano Mabilis may? lang po. Ano may? Ano, masarap. Ang ganda rin yung pagkakaputol. Hindi masyadong Ano boy mo rin ano? Opo. Pangit kasi mga pagpudal hindi putol. Oo kasi nagka-cut agad yung buhok mo. Eh, buka mo lahat. Ano po ba yan? Maganda rin. Tumigil po yan tapos na. Di ba nag-vaccinate pa? Hindi po, marunong siya magpigil, hindi siya mag-iyak. Matapang siya. Kung ganyan yung mga matatapang na aso, hindi sila nagre-react. Hindi sila umiiyak, hindi sila ano. Ganyan lang, parang umiire. Sasaktan sila. Boy, parang nagbabasa ka lang. Oh, yun na. Wala na. Wala na, sorry. Wow, iyo. Punta dito. Amoy pa nila. 1 kilometer po yan ang ano mo, naaboy na aso. Lalo na pag pinaiihin nyo siya. Ganyan-ganyan. Pag pinapaihin nyo siya dito, ma'am, amoy nila Dito yan. kasi yung pati niya sa may pinto. Kaya pala, halapit lang sa bintana. Oo. Yun ang amoy. Ayun o, minamarka nila. Alam nila na nandyan siya. Huwag kang matakit dito, ha? Wala, hanap ka na lang dyan. Yung tatay niya. Yan. Tatay niyan? Oh, yan. Yan tatay. Ito ko yung Ang ganda ng anak, oh. Parang hindi no. Oo, parang aski nga to. lalo na kuya ng baby yan. Sa nanay nito. Andun na, kinuha mo ng mga. Parang husky. Fake husky. Ano, Mace? Huwag ka magpaingpot ka dyan ah. Ginadyan ka na. Masaya na siya, guys. Diyan ka lang. Sasama ka. Diyan ka lang, diyan ka lang. Opo, i-diet niya siya ng konti. Talaga? Kung kaya pa i-diet. Kasi ganito, pag titingin, sir, tingin ka lang sa taas, sir. Yan. Pag yan, makapal dito, mataba. Pag hindi ito nag-curve shape, obese na po siya. Ayan, oh. Dapat ganito lang yan. Kanipis. Kumpara mo siya. Saksihan mo. Ano mo? Diba? Oo.
Ayun, bigat yan. Bakit? Hindi na kasi siya active maglakad-lakad masyado. Hindi, okay, tomato, hindi naman po. Konti lang kasi pinapakain ko rin po. Baka kanin. Kanin at saka Number one. Number one po, nagpapataba sa aso. Kanin. Opo. Kanin. Lagi Kahit, siya magkanin naman kahit konti yan, basta kanin. Mabilis nagpataba sa aso. Kain na may dog food, may gulay. Ayun ganun. siya, kitang-kita siya. Dapat doon. Taba ka daw mo eh. Kasi ano, future eater kasi yun. Kaya hinahaluan ko eh. Hoy, diet ka muna ha. Ha? Mas lalo nung ano. Bakit wala pa after naman ng na mga- wala namang nasisis dito ng Mr. Hindi, ano din eh, ang ginagawa ko pag 45 days na siya, nilalakad ko hanggang mga na tuwing hapon, naglalakad-lakad kami dyan. Basta wag lang patakbo ma'am ha. Hindi. 45 kasi yun ang pinaka maselan araw eh. Dapat pag nagpapalakad ka ma'am, 55 pataas. Kasi Ganon. opo, once na na-relax yung katawan niya, mga anak, bigla. Nanganak to nung una, ano, 54 days. Tagal! Tago, akala ko mas buos na siya. Uy, Kinakabahan nga kami, baka ano eh, gumastos ka. nung araw na yon, Sorry, ang buta yung